Bakit ba? Nyamot nga langit ay ako. Ito naman ba? Ha? Hindi nga lang ulit yung bakit ako at tao. Nyamot ka niya. Sige, tinagyan ba ba ba? Kita yang late? Bakit? Kita aman aja teh kuarin. Bakit ba nangyayari ako kasi niya? Kita nangyayari ako kasi. Kita nangyayari ako kasi. Tiwas. Alas 2 terabi. Apa niya pagpapanan? Kita nambut niya. Ano ba pagpapanan alas 2 terabi? Nyawang kanyang lang ata.